Okay, じゃあ、今日の天気は何ですか？晴れです。今日晴れですね。Okay, じゃあ、今日晴れです。昨日の天気は何でしたか？晴れでした。Very good. Okay, so 昨日は晴れでしたね。じゃあ、今日は何曜日ですか？金曜日です。So, 今日は金曜日ですね。Punta tayo sa verbs, no? Etong verbs kasi, ito yung mga action words natin. Tapos, meron tayong tinatawag na conjugation. Ang conjugation, meron tayong root word. Yung root word, it's gagawin natin siyang ibang form para magkaroon siya ng ibang meaning. So, dito sa first column natin, ito yung mga root words natin, no? Apo. Okay. So, yan yung root words natin. Ibig sabihin, ito yung mga nag-e-end sa ru o kaya ku. Ganyan siya, no? Apo. Ayan. So, first muna, hashiru. Hashiru. Sa tingin mo, anong ibig sabihin ng hashiru? Tumatakbo. Okay, so, run. Okay? Run ang ibig niyang sabihin. Okay, so hashiru, it's, kapag gagawin natin siyang mass form, magiging ano siya? Kung kunyari yung word niya, it's may mas doon sa last niya. Rimas. So. Hashiri? Rimas. Mas. So, pansinin mo yung hashiru na to, ang meaning niya is run. Takbo, no? Ngayon, kung gagawin mo siyang mass form, ang magiging ibig sabihin nito, it's to run. Tatakbo siya. Okay? So, parang gagawin pa lang niya ngayon yung action, no? Ngayon, kung gagawin natin siyang past tense, magiging ano siya? Hashirimashita. So. Hashiri? Mashita. Okay. Hashirimashita. So, past tense na siya, tapos na siya. Ito naman, tingnan mo siya, no? Naku, okay. Naku. Ano kayang ibig sabihin ng naku? Umiiyak. Okay, so cry. So, cry. Okay. Sa tingin mo, kung gagawin natin siyang mass form, anong magiging mass form niya? Nakimas. Okay, naki. Mas. So, very good. So, naki. Mas. So, to cry. Okay? To cry. So, yung magiging past tense niya, it's? Nakimashita. Naki. Good. Nakimashita past tense. Okay? So, cried siya.